Part 2, Nahuli pero hindi nakulong. Warning. For entertainment only. Yan na naman yung part. Nakapunan na naman yung anak. Pero may kulong. Ay, matod yan. Namin, minanan niya. Matod na yung mga gaya niya. O, nino makarelate. Di kayo kanyang gagawin niyo mo rin. O, ale. O, ay. Ay, hello. Ay, makamaya. Mete na ako kay Lola. Ay, mete na ako kay Lola. Ano masasabi mo sa kanya? Oh. What can you say? I don't know. Nakakatawa. It's fun. Gawin ko lang. Like, follow, and subscribe. Thank you for watching.